Pangkabos ni Mama! Hello! Bakit pinauranan mo si Bibi? Hi mga kasina, good morning. Papunta kami ngayon sa dito. Bibisitahin namin yung anak kong panganay kasi 2 araw nang suspended ang klase dito sa amin gawa ng palaging masama ang panahon. Yeah. Cake. Kitang-kita pa yung epekto ng bagyong uwan. Ang layo pa na nito sa amin mga kasinag kapag lalakarin mo lang. Galing sa Sitio Dia hanggang dito sa Barangay Vito. Higit 1 oras. Kaya medyo malayo-layong lakaran din ito. Naisipan kong bisitahin yung panganay kong anak kasi siya lang mag-isa doon sa tinutuluyan nilang bahay. Kaya gusto kong makita kung ano yung kalagayan niya doon. Hindi alam nung anak kong panganay na bibisitahin namin siya kasi napahirapan pa ang signal dito sa amin. Bihira ko siyang makontak kapag may signal lang. Kasi hindi pa stable ang signal dito sa amin at wala pang mga wifi. Yung may mga Starlink lang, sila lang yung may mga wifi connection. Pero kami mga P2P wala pa. Malapit na kayo mga kasinag. Mga ano na lang, 20 minutes malakad. Pasensya na kayo mga kasinag at medyo hinihingal ako. Nakakapagod maglakad, ha? Okay lang yan. Madali na. Karani na. Nung high school ako mga kasinag, dito rin ako nag-aral sa Vito. Oo, Vito na ini. Dito rin ako nag-aral ng high school. Kaya sanay na sanay ako sa lakaran. Kaso ngayon, medyo hinihingal na. Hinihingal na tayo. Sign na ata ito. Ito yung tinatawag na kulod dito sa dito. Ayun yung mga bata, oh. Nagpahinga lang kami sa gate. At ayun naman yung taligra sa poblasyon. Hindi makita masyado kasi medyo foggy dahil sa ulan. Tara na po mga kasinag. Diretso na tayo. Excited na silang makita si ate. Oo. Oo. Medyo malabo ang ating camera mga kasinag kasi cellphone ko lang ang gamit ko. Kasi yung GoPro na iniwan sa akin ni Imboy, hindi ko pa na-charge. Wala pang kuryente dito sa amin. Pero sa ibang barangay meron na. Ayan si Jang Jang. Puro laboy na baga doon yung likod mo. Ano tapat sa likod mo may laboy. Aray ko. Thank you. Ha? Ni ano? Balik-balik ako igidati. Hindi, may kaibahan man ako sa antimutin. Iyo. Nakakalungkot talaga mga kasinag ang
nangyari sa ating kapaligiran. Tingnan nyo. Yung dating green, brown na. Gawa ng bagyong uwan. Ano, hararom? Hararom, be? Dahil naglulubog ang laboy. Yan, medyo tumigil na ang ulan, mga kasinag. Malapit na rin tayo. Si likod mo nunoy, may mga laboy. Amas na. Mga dahon lang yan, kaya medyo brown-brown. Ha? Eh, dito na ni. Andito na kayo mga kasinag sa barangay site. Hi, Kate. Andito na tayo sa Vito National High School. Baka hindi mo kita nag-agin na. Tanah ko ito sa tanah ko ito. Uto si Colin. Hindi ka Hay, sabi na nailing ko po si Mama! Hello! Bakit pinauranan mo si Baby? Sabi ko, bakit tayo nagpipitin sa paigin sa video? Kaya si Kat. Ayan mga kasinag, pauwi na po sana kami. Kaso naisipan namin dumaan dito sa isa sa mga dinadayong paliguan dito sa barangay dito. Kasama ko yung mga bata. Ayan, gusto daw nilang makita ang tabas. Hindi ka magano dyan. No, hindi ka dyan. Hararom dyan. Any kinds of picture? Ha? Kung ano Pauwi na kayo mga kasinag. Tapos na si Chloe maligo. Naligaw po kami sa tabas. Maglalakad po kami ng mga 1.5 oras. Ano mo yan, Ma? Martes? Mm. Merkules? Oh.
Huwebes, Biyernes, Oh. Sabado, Domingo. Tapos Lunes ulit. Ano? Oo. Sa aga na asa mo yung ano, Saan nung ano? bookman. Mabayli kami. Andito na tayo sa crossing mga kasinag. Crossing ng Hati na. Bagong Sirang, Bubuan at Vito. Welcome to Barangay Bubuan, dito. Bubuan. Ano? Mayong bago sirang, mayong ano, Mayo, Bubuan lang ada sa Cavito. gayon. Mga kasinag, andito na po kami sa Labang Baybay. Alas 4:30 na ng hapon. Umalis kami dun sa Vito alas 2:30. Medyo mahaba-haba yung lakaran na ginawa namin. Kaya medyo nananakit na ang aming binti. Hanggang dito na lang po muna ang ating vlog mga kasinag. Kasi nagmamadali na kami dahil gabi na. Bye-bye. Maraming salamat po sa panonood.